Hi mga moms, good morning. So for today's video, kami ni Gwen, dalawa lang kami ni Gwen. Kasi si Melmar Bating Didyag ay mga tulog pa. No? So we decided na magpunta kami sa church, sa cathedral, dito sa Camiguin dahil yung first time ko dito, hindi ako nakadalaw sa cathedral. So, punta muna tayo ng church. It's time for us to thank for everything, sa lahat ng mga blessings. And of course, to pray for everything, for my family and friends, and sa lahat ng mga struggles na pinagdadaanan natin. Kamera dua. Ako na dua? Oo. So, nag-short ka? Tawid na lang tayo. tawid muna kami at yung rela nila sasakay kami. Yan yung airport nila, Camiguin Airport. Saan? Paakyat ng konti. Ah, Hindi, actually, ikot pa siya. Maglakad na lang tayo para may ano. Gawa mo? so, nag-decide na si Gwen na maglakad na kami to exercise daw ourselves. Hala! Okay. Pero dito din, dyan din yung daan na. Doon din pa rin daan niya eh. Doon din yung daan. Lakad eh. Mas bibili ako. Ha? Kapakayaman talaga ng friend. Hindi, wala akong ano. Cycling. Ayan na, bibili niya. Ubus yung ray. Ay, parang ang ganda nun. Ay, long sleeve. Parang mga 50. Tingnan mo kasi ibang... Para na kay Sando. Ilan ito? Kasya kaya ito sa akin. Dito sa kanila hindi uso ang plastic. Papel ang ano talaga nila, pambalot sa mga Wala pinamili. yan. Wala kang may kuhan. Malayo pa mo ating. Kaya ganyan sila mga pambalot nila, naka-plastic. Hindi na yung mga t-shirt ganyan, brand new. So ito na yung kanilang simbahan. Maukay na pagdini. Maukay na pag-ibig. San Nicolas de Tolentino. So, maayong pag-abot. Or, Ay, may ano, misa ng patay. ito tayo pag-ibig. Ito ka na ng simbahan dito. May malaking Mama Mary sila dito. Oh. Tambay mo na kami kasi. Isa pa ng patay. May ganito siya. Ganda ng bato ko. Ang daming ano, ibon ng balit sa sayaw. Ayun oh. Ayan, may ano pa, may photoshoot pa sa photoshoot. May misa pa kasi para doon sa patay. So, babalik na lang kami, mag-aalmusal muna kami ni Gwen. Kasi gutom na po talaga. Kumakalam na yung aking sikmura. Ay, ano, sarado na yung ano. Di ba dito yung ano, I Love Camiguin? Oh, wala. Isa ng patay guys. Ito muna ka lang. Kain muna muna guys. Kain na tayo.
may burger split and chicken. Ang laki yun ba? Pero sulit, feeling ko. Kain po. So sila ay dumayo sa White Island. Kami naman ni White Island. Nandito sa sentro. Iniisip ko talaga meron ako sasabihin sa iyo eh, na pupol. Iniisip ko talaga. Itong sampol na. Itong sampol na kanina. Ipila mo. Ngayon, sampol mo. So after this, ano tayo? Hindi, wala kayo. After this, ano tayo? Ito tayo sa Rizal. Yung first time ko makapunta dito. Hindi ka pa nakapasok ng Rizal. Ng Gaysan. Yung kita papasukin doon. Pula. Bakit? Bili lang ako ng surprise pala kayo. Ay, sorry na sa akin. Pero kung talaga kayo dito, ito sera. Bibili ko lang ng polo. Baka kulang pa. Nakulang pa yung polo. Baka kailangan mo. Ano ba yun? Hindi ko maiisip. Minsan sabihin ako eh. Gawin. Sarap na aircon. Sana ganito yung ulog ko pagkado. Pag-uwi na sa bahay sa amin talaga. Aircon ang pagmamahal. Wow. Anong ulam nyo? Ginamos, up to that. 4,000 yung Ikaw ba? Kinahanglan sa bibag sa education. Kasi lang ako may isang patay. Marag kualis siya. Ang init-init tapos Marag, may mga nag-emote marag, dito. bilis. Marag na, ito nga na. Ano na? Nakikilig siya. Kausap niya po. Kaya mas prita ka nga magbutan na kami Ha? Para? para maging kami. Eh, mag-inom-ilom. Ayun na po ka nga. No shot, dito. Tapos pagkaugma, shot na naman. Dito, sa umaga lang, pero sa gabi pwede. Ha? Ah. Iinom. Ngayon, pasok na po kami. Tingnan natin yung loob ng simbahan. Samahan niyo kami mag-pray. Wow. Ang bango. Ang taas ng ceiling. Dito mainit siya. Yan. Tapos na tayong magpasalamat at magdasal. So uwi na muna tayo ulit sa bahay kasi pauwi na rin daw ang mga akla. So
So, baka may mga plano kung saan kami pupunta pa. God bless us all. Dito kami sa Gaisano, Camiguin. Dahil napakayaman na kaibigan na madam, ay may bibilihin para po na damit para mamaya sa akit kami sa taas. Isa na naman akit kami sa taas. Aking mayaman na friend. Oh, ba't may modest? Ha? First day? Ano yung pabang... Iba talaga pag mayaman ng friend ko, shopping na lang. Ayan, oh, juicy oh. Ikaw pa ba, kukulangin? Meron kang 30,000 na kinita, tapos nanalo ka pa oh. Feeling ko yung Gatsby maganda, mabango talaga. Ito open shop. This one yung pen shop dark oh. Or after dark. Yan. Yan. Ako naman mga ma'am, bumili ng padding. Kasi yung aming outfit ay nangangailangan ayusin ng padding. Ay. Ganda talaga pag nasa mall. Kaya uuwi na kami. Halika na, uy. Daming gastos, uy. Uwian na, babu.